Ay, mama, papa, mami, daddy. Ito po, bangag. Ano yung isip ng bangag? Pag sinabing bangag, tanongin natin ng mga millennials. Ano kasi ng bangag? Wala sa sarili. Pinigyan yung salita nila. Ito na sanihan. Kamusta na? Sagot, ito po bangag. Ito pa isang salita. O, kamusta na anak? Ito po, ngarag. Stressed out. Very good. Ayan. Nakapag-research. Stressed out. Yung puyanan. Yung ang daming ginagawa. Ang daming sasalita required. So, ngarag. Masyadong pressure. Bangag, ngarag. Sinabi na yung third word. Lutang. Ano yung sabi na lutang? Adik. Hindi naman. Ito po, lutang. Ano yung sabi na lutang? Yung hindi siya grounded, yung natatangay siya ng iba't ibang mga pwersa, drawn by different forces, hindi maka-base. Bangag, ngarag, lutang. Now here's another word, sabog. Dito tayo natatakot eh. Pagkasagot ko sa lato, saan na? Sagot, ito po, sabog. Hindi siya nagdadrugs. Huwag kayong patahan. Ano yung sabihin ng sabog? Sabog. Wala sa ayos, okay? Disorganized ang isip mo, disorganized ang buhay mo. Bangag, ngarag, sabog, lutang, here's another word, sabaw. Sabaw. Narinig yung word na sabaw? Nasilipin sila. Sabi na sabaw. Pag sinabi na isang kabataan ngayon, galing niya, etong buhay ko sabaw. Ano yung sabi na sabaw? Pag sinabi natin, ang ulam natin ngayong gabi, sabaw. Ano yung sabi na? Walang laman. Ayun. So, kung saan ang buhay mo, etong sabaw, walang laman. Nung nagbigay ako ng retreat sa faculty ng Canosa, I heard one more word. Sabi ni sa teacher, Father, pwede ko magdagdag one more word. Okay, yung word. Langka. Sabi ko, ano langka? Langka-usa. Ang galing, grabe. Langka-usa. Yan tayo eh. Now, think about this. Paano na lang kung tayo ang sasagot sa mga tanong na ito? Pag tinanong tayo, kamusta ka na ngayon, sis? Brad, eto, bangag, ngarag, sabog, lutang, sabaw, langka. Asan po yung mga members ng parish, hindi naman parish, shrine organizations, ministries? Eh, paano na lang kapag yung nasagot nyo kay Monsignor Albert? At tinanong kayo, kamusta na? Eto po, Monsignor, sabog, bangag, ngarag. Buti na lang meron tayong recollection ngayon para ayusin ang ating buhay, ang ating pag-iisip, ang ating damdamin para maging Kanya muli. Sino sa atin na nagawa na itong maglayas ng bahay? Nasaan tayo? Naglayas na ng bahay. Ang babait. Okay, meron din naman. Thank you for being honest. Ang babait na mga nagsisimba sa shrine. Ayusin natin yung question. Diba ito ha? Sino sa atin ang pinalayas na ng bahay? Hindi naglayas, pinalayas ng bahay. Okay. Pinalayas o naglayas? Tingnan niyo yung punto de vista ng isang magulang. Naglayas ng anak. Sino ang mas sorry? Yung anak na naglayas o yung magulang na nilayasan? Yung magulang na nilayasan. Sino hindi makakain sa gabi yun? Yung magulang. Sino hindi makatulog? Yung nanay. Kamusta naman yung anak na naglayas? Mahimbing So, sagsaya, di ba? You found freedom. Naku, for the first time, walang rules, walang policies, walang curfew, walang allowance. Pero ang saya, di ba? Ang laya-laya mo. Eto na, pag naisipan ng bumalik nung anak
Sino ang masaya? Yung anak na bumalik o yung magulang na binalikan? Magulang. Correct. At paalala para sa atin ang ating Diyos ay isang magulang. Ang Diyos ay Ama. God is a loving Father. At hinihintay niya tayong umuwi sa Kanya. Bakit tayo uuwi? Ginawa ba natin maglayas? Naglayas ba tayo? Sa tuwing tayo'y nagkakasala, very good. Sa tuwing tayo nagkakasala, naglalayas tayo ng bahay. And so, my dear brothers and sisters, uwi na tayo. Uwi na tayo sa tahanan ng Ama. At itong magandang picture kapag uuwi tayo. Ang ganda ng point of view ng picture na to, ang pinapakita sa atin, hindi yung mukha ng anak na naglayas. Ang pinapakita sa atin, hindi yung mga kamay ng anak na naglayas. Ang nakikita natin, yung mga kamay at yung mukha ng nilayas ng Panginoon. Tingnan niyo mabuti. Sino mas makapit sa yakap na to? Anak. Hindi ba ang Panginoon? Tapos inihila niya pa yung pisngi niya, yung mukha niya sa balikat ng naglayas sa kanya. Ganito ang larawan kapag tinutugon na natin yung panawagan, maging akin muli, uwi ka na. Kapag umuwi tayo, katulad ng alibukang anak, this is a beautiful picture of one who finds his or her way back home. Naniniwala kayo sa forever? Hindi lang yung traffic sa EDSA. May forever ba? Meron. May forever saan? May forever sa forgiveness ni Lord. Amen? Hindi magsasawang magpatawad ang Panginoon sa dinami-dami ng pagkakataon na naglalayas tayo dahil sa kasalanan at tayo bumabalik, patuloy niya tayo pinapatawad. And never will it happen that He will not forgive us because His forgiveness is forever. Asa na po tayo? Anong season po ito? Ang ganda nga ng pagkakataon, ano? Natutuwa ako kasi I honor you, the Formation Ministry, for organizing this recollection. First Sunday of, anong season na tayo? First season of Lent. First Sunday pa lang. Usually yung recollection palapit na sa Holy Week. But here you are, unang linggo pa lang ng panahon ng Quaresma, pero nag-recollection. We are in the Lenten season. How many days po ang Lenten season? 40, kaya Quaresma. And this is all a season. Preparation for what? Saan po papunta yung Quaresma? Papunta sa tinatawag natin Holy Week. Okay. Ano po yung Holy Week sa Spanish? Semana Santa. Semana Santa. Tama po ba? Holy Week in Spanish. Ano yung Holy sa Spanish? Santa ay week. Semana. Semana Santa. Okay. Okay yung translation sa Tagalog sa Spanish. Sa English. Alam niyo nung na-translate sa Tagalog, nag-iba. Ano po ang Holy Week sa Tagalog? Mahal na araw. Wala ko yung microphone. Napansin niyo ba? Parang sublay yung translate. Semana Santa. Holy Week. Pagdating sa Tagalog, naging mahal na araw. Ano po yung tingnan yung translation. Mahal. Parang mali, ano? Ano po yung week?
Linggo. Tingnan yung translation. Araw. Hindi ba sablay? Wala na tayo na ito. Hindi po ba mali yung translation? No? Semana Santa, Holy Week. Sa Tagalog, mahal na araw. Dapat ata, kasi kung holy, dapat banal. Tapos kung week, dapat linggo. Hindi dapat banal na linggo. Okay, siguro kasi pag sinabi mong linggo, isipin natin Sunday, hindi yung buong week. Okay, edi huwag natin gawin linggo, gawin natin mga banal na araw, hindi ba? Kasi hindi lang naman isang araw eh. Whole week yan. Tama po ba? Alright, so bago tayo umuwi, paglabas po natin doon, meron pong dalawang papel sa magkabilang side, pipirma po tayo. At gagawa po tayo ng letter para sa CBCP, nanggagaling po sa Shrine of Divine Mercy. At sinasabi po natin, it's about time to change the translation from mahal na araw into mga banal na araw. Pipirma po kayo? May umiinti pa rin. Okay. Alam nyo, mali man yung translation grammatically, traditionally, culturally, spiritually, tama po yung translation. You know why? Ganda yan. Hindi po natin nilagay na mga araw, hindi nga linggo. Mahal na araw. Bakit? Because we focus on every day. Every day is sacred. Every day is important. Palm Sunday, magfo-focus tayo doon. Sagrado araw na yan. Holy Monday, magfo-focus tayo dyan. Holy Monday is holy, sagrado. Holy Tuesday, sagrado. Holy Wednesday, sagrado. We take it day by day. We don't take it as the whole week. We take it every day. Ganun, no? Ito pa. Naging mahal, hindi banal. Bakit mahal? Bakit mahal? Ano bang ginugunita at sinasariwa po natin sa mahal na araw? What do we celebrate? The passion, the death, and the resurrection. Bakit inialay ni Jesus ang kanyang buhay? Isa lang ang dahilan. Kasi mahal niya tayo. Dahil sa pagmamahal niya sa atin, anong inialay niya? Anong kapalit para tayo maligtas sa kasalanan? Buhay. Magkano po ang buhay? Mahal ang buhay. O di ba ang ganda? Sa Tagalog lang yung translation na kuha natin yung diwa ng Holy Week. It's called mahal na araw kasi mahal ang ibinayad para tayo maligtas sa kasalanan. At mahal ang dahilan kaya tayo iniligtas sa kasalanan. It's all about love. Let's talk about love. Naku, itong paboritong topic. Hindi lang pag-February. Kahit March na, we still love to talk about love. Alam nyo, nung nauso yung Facebook, kala ko mamamatay na yung artistically done, colorfully made na notebook na gumagal sa classroom. Tapos kapag meron ka nun, bibigyan mo sa mga kaibigan mo, papipirma ka, papifill up naman. Ayan. Anong tawag doon? Slam book. Slam book. Kala mo nung nagkaroon ng Facebook, mamamatay na sa slam book. Alam niyo ba, buhay pa sa slam book hanggang ngayon? Sa grade school, may slam book pa. No? Sa high school, may slam book pa. Sa college, wala naman. Parang nakakahiya naman college students. So, pero ka pa sa slam book? Alright. Anong nangyayari sa slam book? Balikan natin yung time natin. What do you see in the slam book? First page. Name. Name, nickname, address, telephone number, birthday. Facts about, data about you. Second page. Ayan. Okay, naalala pa nga. Right. Mga favorite
favorites natin. Favorite color, favorite number, favorite author, favorite book, favorite movie, favorite song. Puro favorites yan. Third page. Ayan na. Mga tanong na, what is love? Ayan. Who is your first love? Who is your crush? Tapos mga tanong na, do you believe in long-term engagements? Yan yung mga tanong. Pwede po natin balikan yung sagot natin. Anong sinabi ko sa question of what is love? Sige nga po. Define love. Love is? Love is like a rosary full of mystery. Love is like a rosary that is full of mysteries. Yan. Yan ang sagot ng mga Marian devotees. Basta may devotion kay Mama Mary, agad-agad. What is love? Love is like a rosary that's full of mysteries. Ang galing. Oo nga. May tanong lang po ako, sis. Kung love is like a rosary that's full of mysteries, bakit gano'n? Bakit parang lagi na lang sorrowful mysteries? Sorrowful. Bakit parang hindi na maalala dumaan sa joyful at hindi na makaahon sa glorious? Parang stuck sa sorrowful mysteries. Alright, love is, sino nagsabi? Patient. Love is, yeah. Nandito po sa St. Paul. 1 Corinthians 13. Love is patient, love is kind. Okay, very good. Love is happiness. Love is beautiful. Okay, love is Many splendor. pakiulit natin. Love is Love is a many splendor. many splendor thing. Oh, gawa niyo yung definition na yan? Personal definition yan? Hindi. Sa movie po. Sa movie. Ah, okay. Asensya na po, hindi ako makakonect. Love is, kanta po yan, ano? Okay. Hindi po kasi yan ang generation namin. Kasi po kami mga millennials, gano'n no? Hindi po yan ang mga kanta namin. Kapag tinanong niyo po kami, what is love? Mga sagot po namin ganito. Love, soft as an easy chair. Love, fresh as the morning air. Kanta yan ah. One love that is shared by two, I have found in you. Stupid! Okay, gano'n rin. Love is, isa pa. Love is full of sacrifice. Parang daming mumugod. Love is full of sacrifice, okay. Alam niyo, nagtuturo po ako ng philosophy sa mga seminarista. Pinagawa ko sila ng essay. Sabi pa naman ng isang seminarista, love, pakinggan yung definition niya. Love is a feeling you feel when you're about to feel a feeling you've never felt before. Ano daw? Ano daw? Pinaikot-ikot lang yung you know, kung tutukuyin natin, if we would really understand what love is all about, ito mga magaganda yung mga sagot natin. But we would realize, parang medyo hindi malalim ito mga sagot na ito. If we would understand what love is all about, we have to take it from the original word. The word in Latin is passio. Sabay-sabay po tayo? Passion. Okay, passio is Latin. Diyan din po nagaling yung salitang passion. Pagdating ng Palm Sunday, we call it Passion Sunday. Pagdating ng Good Friday, we would call it the Lord's Passion. So twice natin marinig yan. What does passio mean? Pag sinabi, kamusta na ang buhay mo? Ito, may pinagdadaanan ng pasyon eh. What does that mean? May pinagdadaanan ng pasyon. Ang buhay ko parang pasyon. Suffering, right? You know, the word passio is so strong, yung word na suffering is not enough. You have to add an adjective para mas tumindi, mas malakas. So may I suggest a word? Intense suffering. Ano yung sabihin sa Tagalog?
matinding paghihirap. Ang pasyo hindi lang paghihirap, matinding paghihirap. Alright, but here's another thing. Yung pasyo po na Latin, does not only mean suffering, it also means something else. Kapag sinabi, alam mo sis, you read with passion. You sing with passion. You're a very passionate person. You do things with passion. Ano yung sabihin ng passion? Hindi naman suffering yun. What does it mean? You do it with passion. You sing with passion. You're a very passionate person. Ano yung sabihin ng passion doon? Parang hindi ka naman naghihirap kapag kumakanta ka, di ba? Gusto-gusto mo ka eh. You're singing from the heart. Okay, so how do you sing? You sing with so much love. Okay. So passion also means love. Pero yung word love is not enough. We have to add another adjective, another word. May I suggest the word? All together, please. Immense love. Now here's the point. Passion means two things. Intense suffering and immense love. And these two are not meant to be separated. They should always be together. Hindi pinaghihiwalay ang intense suffering at immense love. What do I mean? Let me explain. Kung puro intense suffering, pero wala namang love, it's pointless. Bakit ka naghihirap? Wala lang, type ko lang. Feel ko lang maghirap. A collector's item ko to. Kapag yung taong gusto maghirap na walang dahilan, may problema yung taong yun. Anong tawag mo sa taong gusto maghirap? Yung taong gusto magpahirap, ang tawag dyan sa lista. Masochist, that's the word. Yung taong naghihirap ng walang dahilan. You see, intense suffering without love is pointless. But listen to this. Immense love without suffering is empty. You agree? Immense love without suffering is empty. Puro ka love. Hindi ka naman handang maghirap. Hindi ka tunay na nagmamahal. May lalapit sa'yo, sabihin, uy, tulong naman kasi hirap na ako sa buhay ko. And then yung sagot mo, alam mo, kaya mo yan. Ipagdadasal kita, God bless you. Do you really love that person? You're not ready to help that person. It's not real love. Intense suffering must be coupled with immense love. Magkasama yung dalawa. And this was taught to us by our Lord. He did not only teach it, He did it. After Calvary, love was never the same again. Pagkatapos ng passion and death of Jesus, nag-iba na ang definition ng love. What is love? All together, please. Love is the willingness to offer one's life for one's beloved. Ito yung kahandaang ialay ang buhay mo para sa iyong minamahal. Yan ang tunay na pagmamahal. Yan ang pamantayan, ang sukatan ng tunay na pagmamahal. Wala bang pagkakataon na ialay mo yung buhay mo, nandun yung kahandaan mo, anumang oras, kapag pinatawag ng pagkakataon, kaya mong ibigay ang buhay mo para sa iyong minamahal. And you don't just give something, you give your own life. Where did Jesus teach this? Where do we find it in the Gospels? We find it in John 15, verse 13. What did Jesus say? There is no greater love than this, to lay down one's life for one's friends. Wala nang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang tao na nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang minamahal.
This is immense love and intense suffering combined. You know, if this is the real definition of love, kung isasabuhin natin itong definition na ito, mag-iibang takbo ng buhay natin. Pakisabi sa katabi, I love you. I love you. Okay, kanya na. Kilala mo yung katabi mo? Yes. Okay na kung kilala mo, no? So kaya sabihin, I love you. Eh, baka mamaya katabi mo, hindi ko kilala, and then you say, I love you. Ang daling sabihin, I love you. It's so easy to say that. You know, it has become so common, so trite, so ordinary. It is a very secret expression. Kaso nawawala na yung meaning. Darating ang isang foreign entertainer, pupunuin ang SM mo, SMX. Tapos makikita ng mga fans, sisigaw sila, I love you, Justin Bieber! First time pala sila nakita, I love you na talaga. Local entertainer, pupunuin ang Araneta para daw masabing sikat ka na, tayo mong punuin ang Araneta. Eto na, pinuno ang Araneta, tapos sisigaw yung local entertainer, I love you, Araneta! Talaga, mahal niya ang Araneta? Hindi, mahal niya lahat ng tao doon. Yun ang gusto niya sabihin. Kilala niya lahat ng tao na punta sa kanyang concert? Malamang hindi. And yet, sasabihin niya, I love you. You see how we have lost the real sense of love. If this is the meaning of love, love is the willingness to offer one's life for one's beloved. Ganito yan. Bago mo sabihin yung I love you sa isang tao, ask yourself first, am I ready to offer my life for this person? Handa ba akong ialay ang buhay ko para sa tao ito? Kung hindi ko kayang gawin yon, let me not say, I love you. Let me not trivialize or cheapen love. It's a very sacred expression. So ano pwede ko sabihin? Kung hindi naman ako hindi ko kaya i-alay yung buhay ko. Siguro pwede ko sabihin, I like you, I care for you, mama, chup, chup. Samahan mo ng ano pang expression, but don't use that expression. Because that means you're ready to offer your life. But if you're ready to offer your life, then by all means say it, I love you. And I know what that means. Kapag may nagsabi sa iyo, I love you, huwag kang agad kiligin. Tingnan mo, mabuti yung nagsabi sa iyo. Tapos sabihin mo, talaga? Pakiulit na expression. Sabi niya, I love you. Talaga? Kasi natutunan ako sa Lenten Recollection, sa shrine. Love is the willingness to offer one's life for one's beloved. So, sinasabi mo sa akin, I love you, that means, handa ka na yung buhay mo para sa akin. Ito na. Ang sinin niyo mabuti, kapag kumurap yung mata, o kaya bilang napalunok, sabi mo sa kanya, ay, ibali na lang. Yung love mo, hindi yan totoo. Yung love mo, ganito lang yan. Drawing. Gusto mo bigyan kita ng Crayola para pagandahin pa yung drawing mo. No, that's not true, no. If you are not ready to offer your life, asa po mga nanay na asa po tayo? Mothers. Okay. Sabay-sabay po tayo ha, mga nanay. How do you spell mother? All together, go. Very good. A grade 3 student can spell mother in that way. Pareho na. A mother spells the word mother in another way. Handa? Paano yun? A mother spells the word mother starting with the letter S. Spell mother. S. Okay, go on. S. S. A. C. R. I. F. I. C. E. How do you read that? Agree ba kayo lahat ng nanay? Yes. Okay naman, makayos, ano?
Talagang with conviction. Mother equals sacrifice. Is that true? You define mother with sacrifice. Ilang buwan dinala yung anak sa sinapupunan? Kamusta naman yung 9 months na yun? Madali lang? No. Hindi, no? Ang bigat, di ba? Ang hirap, di ba? Yung dati, isang buhay lang inaalalayan mo, yung 2 buhay na. Hindi mo magawa yung dati mong ginagawa. Nakakangalay yun, di ba? Parang alam, ano? 9 months, sobrang hirap. Alright, fast forward na natin. Dumating na yung time of delivery. Kamusta naman ang delivery? Nahirap din. Ano po yun? Super, yan naman, super hirap. Binigyan expression na yun, ba? Super hirap. Gano'n mahirap? Madali po ba? Hindi ba? Masaya? Sobra. Wala pa po akong narinig na nanay na nagkakatawa sa delivery room. Ano ginagawa ng nanay sa delivery room? Habang sobrang iyak, sobrang sakit, di ba? Sobrang hirap. And I was so touched when I heard one mother say in a recollection like this, Father, buwis buhay kaya. Totoo ko yan? Yes. Yung isang paa na sa buhay na parang isilang yung anak. So much risk, di ba po? Okay, yan, sige. Na-deliver na yung bata, malusog na bata. Kamusta na yung nanay? Masaya na. Okay. Okay. Masaya na, di ba? Okay. Yung luha na pagtala ng ngiti. So tapos na yung sacrifice? No. Ay, hindi pa. Kasi very helpless yung bata, di ba? So sa gabi, nagpupuyat ka sa pagtimpla ng gatas niya. So umaga, basang-basa ka, nakandong-kandong siya. Okay, fast forward na natin. Naglalakad na yung anak mo. Tapos na yung sacrifice. No. Hindi pa. Teenager na yung anak mo. Tapos na yung sacrifice. No. Para mas malakas yung hindi ka. Mas mahirap na. Okay. Natapos na ng pag-aaral. Umakyat na ng stage, may diploma na. Hindi pa. Tapos na yung sacrifice ni nanay. Hindi pa. Hindi pa rin. May trabaho na. Eto na. Maganda yung trabaho, malaking sweldo. Tapos sabi niya, Mami, ako na ang magbabayad ng bills. Kuryente, tubig, telepono, lahat. Ako na. Tapos ito pa, ang sine mo every Sunday. Tapos na yung sacrifice. Hindi pa. Ay, hindi pa rin. Bumukod na. May sarili ng pamilya, may asawa na. Tapos binigyan ka na ng bagong apostolado. May mga apo ka na. Tapos na yung sacrifice. No. Hindi pa rin. So kailan magtatapos ang sacrifice? Namatay na. Nagawa naman ako ng umaga na. You see, tama po ba? Mother equals sacrifice. Definition of a mother equals sacrifice. Di ba? Ang buhay ng nanay ay buhay sakripisyo. Asa po mga tatay? Tatay. Mga tatay. Okay. Sabi ng mga tatay siguro, hindi naman sinabi pang nanay pala itong recollection na ito. Naka-attend ka. Okay. Could I tell you a story? I was assigned in Kalubang for a long time. And then one time, about 9:40 already in the evening, nakatanggap ako ng tawag mula sa isang kaibigan. Sabi niya, Father, sorry ko sa istorya. Wala po kami makita pari talaga. Kailangan na po ng anointing of the sick. Okay, saan yung may sakit? Asian Hospital. So mula Kanlubang, lipat ako puntang Alabang, Muntinlupa. Maluwag na yung traffic, so mabilis lang. Pagdating ko sa road, ang inaakala ko madadatnan ko ay isang tanda na mamamatay na. I found the family of 4. The father, the mother, elder sister, and younger son. Wala niyo mo sinong nakahiga sa banig ng karamdaman. The youngest, a boy of 10. Very sick. Leukemia.
And there was a C5 of tubes attached to his body. And you can see in the face of the boy so much pain. Eto pa, sabi ng tatay, father, hindi na raw siya magtatagal, sabi ng doctor. So the mother was inconsolable, and so was the sister. I invited the family to pray. So we prayed. I heard the confession of the boy. I laid my hands on him. I anointed him. All throughout, panayak-iyak ng nanay. But the father was calm. The father was in control. Siya yung nagpaliwanag ng lahat. Siya yung nagkwento ko po sa kanyang anak. After sometimes sabi ko, sige po, babalik na po ako sa amin, sa seminaryo, sa Manguba. Okay, sabi ng tatay, Father, I'll walk you to the elevator. Okay, labas kami ng room, lakad kami sa corridor, walang dandanan. Pagdating sa elevator, pag-push niya ng button, ito na, bumigay na yung tatay. He was not just crying, he was sobbing. Nakakita na ako, of course, kami namang mga lalaki, umiyak din naman kami. Pero first time ako nakita ng lalaking nagngangawa. And I heard him say, Father, bakit siya pa? Kala ko, gusto niya sabihin, bakit hindi na ibang bata dyan? No. You know what he said? Bakit siya pa? Bakit hindi na lang ako? Ang bata niya pa para magkirap ng ganito. Ang bata niya pa para magdusa. Ang bata niya pa para... He could not go on. He could not say that word. What do you call that? Sana ako na lang. What do you call that? This is a father who was asking for death. I'm ready to offer my life. Ako na lang. I'll take the place of my son. Anong tawag mo dito? This is love. What is love again altogether? Love is the willingness to offer one's life for one's friends. Yan ang tunay na pagmamahal. Yung kahandang ialay ang buhay mo. And Jesus did not only teach this, He did it. Ganon katindi ang kanyang pagmamahal para sa atin. At ito ang kada taon, hindi lang natin ginugunita, sinasaliwa natin. The passion, the death, and the resurrection of Jesus. Speaking of love, Titanic. does this look familiar to you? Titanic. Ano ang title ng movie na to? Titanic. Titanic. That was in what year? 1990s. Around that time. Okay. You know the story? Actually, the story of Titanic is this. They were able to build a big passenger ship that was in 1912. And the architects were boasting, we have built an unsinkable ship. Nakatayo na sila ng isang bagong karantisadong hindi lulubog. It was a 5-star hotel at sea. It was meant for the rich and the famous. Okay, so yung kanyang maiden voyage, naku, nandun lahat ng mayayaman, yung mga sikat, wanted to try the Titanic. The irony was, sa maiden voyage niya, from London to New York, tumama yung passenger ship doon sa gilid ng iceberg, nag-split into two, at lumubog yung Titanic. The unsinkable ship sank. And hundreds of people died. No, not only hundreds, thousands died. Bakit maraming namatay? Kulang ng life vests at lifeboats. Bakit kinulang ng life vests at lifeboats?
at ka maglalagay ng maraming light gas at light bulbs sa tinatawag mo unstable ship. That's the logic. Hindi ito lulubog, so bakit ka maglalagay ng mga light bulbs? And so it happened. Until now, Titanic remains as a cemetery. Yun ang yung kwento. Nilagyan ng love story para mas kibig yung storya. The story between a rich girl and a poor boy. Between Jack and Jim. Rose. Hindi ako hindi. Sige, Rose na lang. Okay. Rose. Alam niyo, si Jack is a very dynamic, athletic person. Pwede sana siya nag-survive. Pwede siya nakipaghablutan ng isang life vest at na-save siya. Hindi niya magawa yan kasi hindi niya maiwanan si Rose. Si Jack pwedeng tumalon doon sa last lifeboat at na-save sana siya. He did not do that. He did not want to leave Rose. And so this is the last scene of them together. May plank of wood, kayang isang tao lang. Binigay ni Jack kay Rose yung plank. Asan si Jack? Nandun sa tubig. Giniginaw. What are they saying to each other? Ano kaya sinasabi ni Jack? Ang lamig. Now what would he be saying to Rose? You know that. What is he saying to Rose? Last words. I love you. Paniniwalaan ba natin si Jack? Yes. Totoo ba siya? Yes. Totoo ba yung love na sinasabi niya o drawing lang? Totoo. Bakit totoo? Ano nga definition ng love? Sabi sa akin. Love is the willingness to offer one's life for one's beloved. And so it happened. Jack died. Rose survived. Jack died of love. May hypothermia pa kayo. Tama po yun. Tama po yun. Nanguhuli lang ako. He died of love. Okay, so may sense pala yun. Too much love. You. Si Jack sobrang nagmahal. At sobra nating iniyakan itong movie at eksena na to. Tama po ba? Yun. Kung nasa movie house kayo o nasa kwarto kayo, nagbaha sa movie house. Tapos yan din ang eksena na to ng pagmamahal. Sasabayan pa ng isang makabagbag damdaming awitin ng isang Celine Dion. Ano yung song niya? My heart will go on. Grabe. So sobrang iyak. Now let me tell you, may mas magandang love story kaysa dito. In fact, this is the greatest love story. And the title of that love story is this. The Passion of Christ. The Passion of the Christ. In 2004, there was a recollection that happened here in the Philippines. It did not happen in a shrine or church or chapel like this. It did not happen in a retreat house. The recollection happened in the movie houses. And this was the story. Ang dami na nating napanood mga pelikula tungkol sa pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. But all those movies that we have seen are all safe. All the films that we have seen before this are all safe. What do you mean by that? The greatest story ever told
That's safe. Jesus Christ Superstar, the Broadway musical. That's safe. The robe, parang every Holy Week na lang napapanood natin yan. That's safe. The Italian production, Franco Zeffirelli and Dino De Laurentiis, the title, Jesus of Nazareth. That's safe. No, not this one. This is not safe. What do I mean by safe? You don't get to see blood in those movies. Walang dugo. Papasok ka, manonood ka, makikita mo, tapos lalabas ka na, pwedeng wala nangyari. Hindi ka tinamaan. Pero dito, hindi pwedeng hindi ka tamaan. Sobrang madugo. In fact, this is brutally bloody. You see blood everywhere. Dripping, trickling, splashing. Sobrang madugo ang movie na to. At sinigurado ng director, Mel Gibson, that it be so. Para siguro yanigin tayo sa ating pagkakatulog. Yung hindi na tayo naaapektuhan kasi pag sinabi, Jesus died for us, narinig na natin yan. Wala nang bago dyan. Sobrang tayong minahal ni Lord, kaya binigay niya yung buhay niya para sa atin. Kas-kas na yan, narinig na natin yan. But what if we come up with the film that you get to see the intense suffering of the Lord? Like this. The scourging at the pillar. May tatlong klase ng latigo na ginagamit ng mga Roman soldiers. The first one, latigo na gawa ng mga balat ng hayop. Kung nasinturon na tayo ng bata pa tayo, alam natin yung feeling ng masinturon ka. At hindi lang isa, maraming strands. Masakit yun. But that was not used for Jesus. Type B. Sa dulo ng strands, may ball bearings. Para saan yung ball bearings? Sa lakas ng hagupit. And I tell you, the Roman soldiers are professional executioners. Yung lakas ng hagupit, at tatama sa yung ball bearing, the ball bearings are designed to break your bones. That was not used for Jesus. There's the type C. At the end of the strands, you have metal claws. If you can imagine yung tinidor na binin mo yung mga igen. Kapag hinagupit ka niyan, yung claws kakapit sa balat mo. Excuse me po. Biglang hawi uli ng Roman soldier. What would happen? That would strip your flesh open. See, Jesus was supposed to be scourged only 39 times. They had a scourging spree. Ako, sobrang tuwang-tuwa sila. This was one of those scenes that made us cry. Hindi pa tayo nakakita ng ganitong kalupit na movie natin. Now we're seeing how Jesus could have really suffered. And when you look at Him, on His knees, sa sobrang sakit. And then you get to see the hands. You know, if this were a movie, you would see the hands trembling. Bakit nagtatremble? Hindi lang sa takot. Trembling because of pain. Sobrang sakit na. So much so that the whole body of Jesus became one big wound. Wala nang bahagi ng katawan niya na hindi nalatayan ng hagupit o hindi nabuksan ng claws na yun.
Okay na sana yun eh. Tama na yun. As if that were not enough. What's next? The crowning with thorns. Look at what happens. Natusok na po kayo ng staple bullet, staple wire sa daliri. Sakit ano? Mga tinig kaya sa ulo. Korona ng tinig. Matalas, matibay, masakit. And the crown of thorns was not placed slowly on the head of Jesus. It was hammered onto his head so that the thorns pierced the skin. It could have even reached the skull because of the force. You have a crown on your head. Yung mga nagkakaroon ng severe headache na parang tinutusok yung ulo mo, that's inside. What about outside? This is so much pain, intense suffering. Now look at this. He was scourged. He was crowned. Bakit basag na yung mukha niya? Ba't naman pati yung mukha? What happened here? The soldiers had so much fun. And you would see that in the movie. He was blindfolded and he was pinagsasampal. Mind you, yung sampal, hindi po yung forehand. Kasi ito, soft pa to eh. Cushion yan eh. Backhand. At yung backhand na sampal ay insulto. Hindi lang yun. Andito yung knuckles. Andito yung buto. Sabi ko nga sa inyo, professional executioners yan. Isang malakas na sampal, kayang basagin yung cheekbones. Make choices. If you were to be asked, at kung paparusahan, hypothetical lang po, kung paparusahan po tayo, ano mas pipiliin natin? Yung masampal sa mukha o yung maturaan sa mukha? Ano mas gugustuhin mo? Masampal o maturaan sa mukha? Dura is spit. You want the snack or you want the spitting? Ano mas pipiliin natin? Sampal. Masakit yung sampal, may lata yun, may marka yun. Yung dura, pag naduraan ka, isang hilamos lang yan, tanggal na yung, wala nang marka, di ba? So parang wala nangyari. Okay, so sampal o dura? Sampal pa rin. Gusto talaga masampal. Okay. Bakit sampal? Ba't ayaw niya ng dura sa mukha? Coronavirus. Coronavirus. First time ko narinig yung sagot na yun. COVID-19. Okay. Palagay natin mo na yung coronavirus. Ba't ayaw mong maduraan sa mukha? Kadiri. Ew. Anong meron sa dura? It's not so much the virus. Ano yung dating nung dinuraan ka? How does it feel pag dinuraan ka sa mukha? Pinandidirihan, okay? So pinandidirihan. What else? What happens kapag dinuraan ka? Anong dating nun? Mababa. Yan po. Walang kwenta po. Walang kwenta. You feel worthless, okay? Very insulted. Insulted. Insulto, di ba? Yan. Yung sampal, para sa katawan niya eh. Yung dura, sa buong pagkatao niya. The slap is for the body. The spitting is for the soul. And guess what? They did both to Jesus. Making sure that he is so damaged, body and soul. Pinagsasampal na, pinagduduraan na. Behold the man.
at this point, makakita ka ng gantong sobrang pinahirapan. Torture na to, di ba? You would say, tama na, sige na, enough. No, they were not yet done. This is not yet enough. You know what happened next? He was made to carry the heavy weight of the cross. Napansin niyo ba? Kanina wala na siyang damit. Tapos bigla nagkaroon ng damit niya. Okay. Let me just say it. Sugatan na yung buong katawan niya, di ba? Lalabas siya eh. Kinakailangan damitan. So, pinagsuot ng sako. Ano mangyayari doon sa sako? Kakapit sa kanya mga sugat na fresh na fresh. So yung sako naging second skin. Eto pa, he was made to carry the heavy weight of the cross. Sobrang bigat itong cross na to. And you are talking about a person who has not taken food or water and has not taken a rest since Thursday. He was arrested on Thursday. Friday na to. But look at how Jesus carries his cross. Yakap niya yung cross. Anong tawag mo dito? This is intense suffering with immense love. And that's why we call it passion. Sobrang naghirap, dala ng pagmamahal. And he fell many times under the heavy weight of the cross. And on Calvary, hindi po siya pinwersa sa cross. It was so beautifully done. Gumapang siya papunta sa cross. He crawled to his cross. He was doing it on his own. Voluntarily. With all freedom. And he stretches his arms on the cross. Eto na, hindi pa sila tapos. Pwedeng itali lang. They had to nail his hands. And we saw the nailing. Natusok na po kayo ng karayo? Sakit na, di ba? Paho kaya sa pangad. Hands and feet. And look at how Jesus grimaces in pain. And then suspended between heaven and earth. We never got to see this kind of passion before the passion of the Christ. And so, we cried. We cringed in pain. Nabilipit din tayo sa sakit. Alam niyo sa US, ang mga Americans, they are so appreciative of good films. Pag maganda yung pelikula, you know what they do? They applaud at the end. Appreciation for the film. It was said, when this was screened in the US, there was no applause. Walang pumalakpak. Walang makapalakpak kasi lahat sila busy sa pagpupunas ng kanilang mga mata. And who will not be moved to tears when you see how much suffering our Lord went through. Dito sa Pilipinas, we don't applaud kapag maganda yung pelikula, hindi tayo pumapalakpak. In fact, di ba, kapag lumabas na yung credits, di pa nga lumalabas yung the end eh. Pag lumabas na yung credits, labas na tayo. I don't know if you saw this in the movie house. I was told, lumabas na yung credits, wala pang tumatayo. Lumabas na yung the end, wala pa rin tumatayo. Walang makatayo. Hindi makatayo. Stuck
stuck to the seats. How could you leave after seeing such a horrible experience of Jesus? Nakakalimutan natin to kasi gas-gas na eh. Kasi taon-taon na lang. And that's the problem with doing it every year. Taon-taon na lang, ginugunita natin ang mahal na araw. At dahil taon-taon na lang, namamanhid na tayo. Alam niyo yung first injection, ang sakit nun. Yung second injection is not as painful as the first, right? At kung patuloy kang ini-injectionan, masasanay ka na. So hindi ka na matatakot sa injection, hindi ka na masasaktan. We have become insensitized because of the yearly commemoration of Holy Week. And it's good that we remember in a different way today with this recollection what really happened to our Lord. When Jesus says, I love you, believe Him. Every word is meant. Every word really matters. That's true. I love you. Look at what I've done. So much love for you. I offered my life for you. This is intense suffering because of immense love. The problem is not with our Lord. The problem is with me. The problem is with us. We don't love the Lord that much. Kung tinanong ko po kayo, alin po yung pinakamasakit sa palagay nyo na naranasan ng ating Panginoon sa kanyang buong passion? Ano kaya yung pinakamasakit? Yung scourging at the tiller? Yung crowning with thorns? Yung slapping and spitting? Yung carrying of the cross? Yung nailing? Let's not forget yung spear. Pierce at the side. Ano kaya yung pinakamasakit? You would have your own answers. You know, if you were to ask me, I would say, ang pinakamasakit para sa akin, happened even before this. It happened here. What do you see here? Jesus on His knees in a garden. Anong tawag dito? The agony in the garden. Why was it called an agony? He was agonizing. Very good. Galing. He was praying to the Father. You remember His prayer? Sabi niya, Ama, kung pwede lang, huwag na akong uminom sa kalis ng paghihirap. If it's possible, Father, let me not drink from this cup of suffering. Anong tawag mo sa prayer na yun? He wanted to back out. He was so full of fear. Natakot ba si Lord? Sobra. Tao katulad natin. And so what is he saying, Lord? Father, Ama, pwede. Ganito na lang. Huwag na natin ituloy. But he always ended the prayer, which he said 3 times with, but not my will, but yours be done. Why was it called an agony? Because while he was praying, nakikita niya na yung sneak preview of what would happen to him in the hands of the Roman soldiers. Ganun. Nakikita niya na yung scourging, crowning, carrying of the cross, nailing. And what came out of the pores of his skin? Kung babasahin niyo yung Gospel ni Luke, may nakasulat doon, mula doon sa mga pores ng balat ni Jesus. Anong lumabas? Hindi pawis. Anong lumabas? Dugo. Do we have a doctor in the house? You know,
medical practitioners will say this. A person who is so much in grief, in pain, in agony, would experience that. Lalabas talaga sa pores ng skin mo. Dugo na. Luke was a physician, what he was talking about. And so Jesus agonized because he saw something. He saw what would happen to him. But guess what? Jesus saw something else. Jesus did not only see his suffering in the hands of the Roman soldiers. He saw something else. May nakita pa siya. Ask me what? He saw me. He saw you. He saw the whole of humanity. Makita niya ang bawat isa sa atin. Makita niya na sa kabila ng kanyang matinding paghihirap, dala ng malalim na pagmamahal, patuloy pa rin tayong mabubuhay sa kasalanan na parang walang nangyaring pagsakripisyo para sa atin. Nakita niya na pagkatapos ng kanyang passion, patuloy ang ating pagkakasala. Nakita niya tayo ngayon. Ganito pa rin ang buhay natin. Anong tawag mo sa ganun? Kawalan ng utang na loob. Kawalan ng pagmamahal para sa isang sobrang nagmahal para sa atin. And that pains so much. Ang sakit para sa isang nanay, yung ikaw yung huling matutulog sa gabi kasi aayusin mo pa yung buong bahay. Tapos ikaw rin yung unang-unang gigising kasi magluluto ka ng almusal. Tapos ahanda mo yung mga uniform, ahanda mo pa yung baon. Tapos sa pagkainan, magkakasagutan ng anak, magkakaaway at aalis sila na hindi kayo nagkakaintindihan. Ang sakit nun. Ang sakit para sa isang tatay yung bansa para bigyan ng magandang kinabukasan ng kanyang pamilya. Tapos sa sakripisyo niya sa ibang bansa, pag-uwi niya, makita niya ang mga anak niya, patapon ang buhay. Napasama ng barkada. Hindi na nakapagtapos. Ang sakit nun. Ang sakit para sa isang pare, yung alam mo, iaalin mo yung buhay mo para sa parishioners mo. Tapos kakalat ang isang chismis na hindi naman base sa katotohanan at masisira ang pangalan mo. Ang sakit nun. Ang sakit nung ginawa mo na ng kabutihan ang ibinigay sa iyo kasamaan. Ang sakit nun para sa ating Panginoon. And this goes on. The story goes on. Patuloy natin siyang pinaghihirapan. Hindi lang pagdating ng mahal na araw, araw-araw. Paano natin nagagawa yun? Sobra tayong powerful. Nanaginip ang isang bata, 5-year-old girl. Ang panaginip niya, kausap niya raw si Jesus. Tanong niya kay Jesus, Jesus, do you love me? Hindi raw sumagot si Jesus, ngumiti lang. Namulit yung bata, how much do you love me? This much? Gapupo? This much? Natutunan niya, 1 inch pala yung gano'n. This much, nakita niya si Kuya dumadangkal habang naglalaro ng marbles. Or this much, nakita niya si Mommy sumusukat. How much is this? 1 yard. Sumagot na raw si Jesus. My dearest child, I love you so much. Not only this much. Not only this much. Not only this much.
never read this much. I love you this much. And he stretched out his arms and died on the cross. Kung nalagyan natin ang caption itong picture na to, that would be a fitting caption. I love you this much. Ganito kita kamahal. Wala nang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang minamahal. Hindi ba tapos yung kwento? Sabi ni Lord, ikaw, pag tinanong kita, do you love me? What would be your answer? Jesus asked you now, do you love me? Ano pa sagot natin? Yes. Parang ang hina, no? Parang hindi tayo sigurado, parang may hesitation. Question of Jesus, do you love me? Yes. Alright. Nagulit din siya. How much do you love me? Gaano mo ako kamahal? Ganito? O ganito? O ganito? O ganito? How much do you love me? Sige nga po, sabay-sabay po tayo. Pwede? Count of 3. How much do you love Jesus? Ready? 1, 2, go. Okay. Galing. Serious. Totoo? Yes. Okay. Uunahan ko na po sila, Brother Jude. I-announce ko na ha. Kasi may in-arrange po para sa... Kukunin po yung mga pangalan ninyo mamaya. Tapos, announce ko na, may special schedule po tayo. Babalik po tayo dito bukas. Alas 4 ng madaling araw. Hindi ba sinabi may ganun, hindi pa in-announce, no? Okay. Alas 4. Sister Emily, hindi sinabi. Okay. So, makinig po mabuti, ha? Bukas, anong oras po? Alas 4. Okay. Dito tayo lahat. Lahat po nang nandito ngayon sa recollection. Okay, nandito tayo. Tapos, meron na pong 5 bus na maghihintay. Ready na po. Kailangan maaga tayo kasi pupunta po tayo ng Pampanga. Yun. Kailangan maaga para hindi tayo ma-traffic. Pagkatapos po ng recollection na ito, tatawagan ko na po yung nasa Pampanga para sabihin, ihanda na po yung dami ng mga cruise. Ross, did you notice yung reverse side? Blanco, di ba? The other side is empty. Why is it empty? Kasi wala naman talagang pinako sa likod ni Jesus. Gusto kong bigyan ng meaning yun. Bakit walang laman yung likod? Kasi may nakalagay doon. May tarp, nakalagay sa tarpaulin. This space is reserved. Reserved para kanino? Reserved para sa mga nagsasabing, Lord, I also love you. Biglang, Father, this much na talaga. Gawin. We're going to have this tonight. But before that, okay, let's look at this. I was, when I entered the shrine, my attention was caught by the crucifix to your right. Sa tuwing nagsisimba kayo, nakikita niya yan, di ba? Ibang mga simbahan, nasa harap pa nga siya. But of course, this is the shrine of divine mercy, so divine mercy of image. But you have the crucified Jesus on the side. Okay, sabihin ko na to. At pag sinabi ko to, baka last time na akong magbibigay ng talk dito, hindi na ako bababalikin.
Meron pong mali doon sa cross na yun. Ayan, sinabi ko na. Meron pong mali doon sa crucifix. Kung titignan niyo pong mabuti, may mali po yan. Dito na si Monsignor. Okay. Peace, Monsignor. May mali po sa cross. Ano nga mali? Legs. Ano po? Cross. Hindi naked. Hindi naked. Yun. Kasi sa totoo lang, alam nyo, para hiyain si Jesus, He was really stripped of His clothes. Of course, so as not to affect our sensitivity, nilagyan siya ng covering. But you can imagine, hiniya talaga siya ng Roman soldier. So, He was really strict. Hindi nga lang maganda na we have Jesus naked on the cross, so we cover Him. May mas mali pa po dyan. Ano pong mali dito? Finish yung balat. Gusto niyo medyo rugged, ano? Yung maraming sugat, okay. Mas sige, pwede natin ayusin yan, ano? Yung lagyan ng mga sugat-sugat. Bukas na bukas din po. May mas mali pa po dyan. Ano pa po sa space? Ano? Nakikinig ka mabuti. Very good. May mas mali pa doon. Ano pong mali sa crucifix dito sa shrine? Medyo diretso pa to, no? Okay. Tingnan natin kung mapapabagsak natin, ha? Yes. May mas mali pa po dyan. May mas mali pa dyan. Ano pong mali sa cross? Well read ka. Galing. Yung pako, wala dapat sa palad. Kasi kung tutusin po, wala po tayong buto sa palad. Kung pinako tayo dito, kung dito pinako, doon, Dito dapat din. babagsak sa bigat. So, hindi kakapit sa palad. The more probable thing is dito pinako sa Ano ko na wrist. dito? So, nandyan yung mararamdaman yung buto. In fact, yung holy shroud of Turin, yung mark po ng nails, wala sa palms, nasa wrist. Ang galing. May mas mali pa rin dyan. Anong mali dito? Ang buo dapat yung Henry, ano? Kinulang ng space kasi. So, hindi naman na. Tama na yun. Dapat isang buo Dapat hindi ganun. dyan nakalagay. May mas mali pa dyan. Dapat siguro hindi dyan nakalagay. Baka po dapat hindi dyan nakalagay. Yung paa hindi nakadikit sa cross. Okay. Monsi, nag-notes po kayo? Magaganda pa yung mga suggestion. Didikit natin, ha? Didikit natin. Ano daw? Didikit natin yung paa sa cross. Ha? Coronavirus. Nakataas yung tinig. Gusto mo, ibaba. Oo nga, no, medyo mataas. Na-display siya. Sige. Maayos na yun. Pwede ibaba ng konti. May mas mali pa po dyan. Ano pong mali dito sa cross, sa crucifix? Pinipit. So gusto yung ayusin ng konti. Idiniretso po natin ng konti yung pinipit. Okay po, sige. Noted, noted. May mas mali pa po dyan. Dapat po tayo yun dyan. Nakapako.
dapat hindi dyan Ito nakalagay. na, redemption ko to. Alam niyo kung anong mali dito sa crucifix ng shrine? Yung mali dito sa crucifix ng shrine, yun din naman yung mali sa crucifix ng Manila Cathedral. Yun din naman yung mali doon sa crucifix sa Intramuros, sa San Agustin. Yun din naman yung mali kahit na pumunta ka sa lahat ng simbahan. Maling-mali. Ano yung mali? The crucifixion is the most cruel punishment reserved to the most hardened of criminals. Ang pagpapako sa krus nakareserba sa pinakamalala na krimen na ginawa ng pinakamatinding kriminal. And they did it to Jesus. What crime was he committing? Ano ginawa niya krimen? Wala. Anong kasalanan niya? Wala. Bakit siya nandyan? Hindi siya dapat nandyan. Di ba mali-mali yun? Yes. Bakit siya nandyan? So, sino dapat nandyan? Tayo. Yun ang sagot, di ba? Pero, look, yung sabihin mong tayo, safe answer yun eh. Tayo nandyan. O sige, di sabay-sabay tayo ipago ngayon. There's joy in company. Sino dapat nandyan? There you go. Sino dapat nandyan? Ako. Ako ang dapat na nandyan. And yet, look at me. Look at my life. Si Jesus nagkakandahirap, nagpapakasakit pa rin hanggang ngayon. Dala ng kasalanan ko. At ito ang buhay ko hanggang sa ngayon. Kawalan ng utang na loob. Kawalan ng pagmamahal. Ito ang buhay natin araw-araw. Tama na. Kung siseryosohin natin ang mahal na araw, aayusin natin ito. Lord, ako dapat ang nandyan. Mga kamay at mga pako dapat ang pinapako at hindi ako. Yung gilid ko dapat ang sinisipan at hindi ako. Yung ulo ko dapat ang nilalagyan ng korona at hindi ako. And so we learn from St. Paul. All together, please. Those who belong to Christ Jesus have crucified their sinful selves. Hindi na tayo kinakailangan pumunta ng Pampanga para magpapako sa krus. Iwan natin sa mga namamanata. Leave that to them. We don't have to do it with our bodies. We can do it with ourself, our sinful self. Yung napapabilang kay Jesus, ipinaho na ang kanilang mga sarili sa kanyang krus. At yan ay magagawa natin ngayon. Paano natin pinapako si Jesus? Kasalanan. Sin is not only breaking God's commandments. Listen to this. Sin does not only break God's commandments. Sin breaks God's heart. We break His heart. And so if I am really committed to the Lord, if I would make this Holy Week of 2020 different from the past Holy Weeks, then I would do something. I would also do a Galatians 5:24. Ipapako ko rin sa krus ang aking sarili. Nakahanda na ang krus. At gagawin natin ang pagpapako dito at ngayon. Bawat isa sa atin. How do we do it? We will do a ritual. And the ritual is this. The cross is ready. The pins are ready. May 2 sets po tayo sa magkabilang kanin. At kung handa na po tayo, kukuha tayo ng isang pushpin. At yung pagkakahawa ko sa pushpin, at paghintay ko habang nakapila, in fact, bago pa ako tumayo para kumuha, pwedeng pag-isipan natin ngayon, isang kasalanan
na iaalay ko sa Panginoon. Isang kasalanan na pagsusumikapan kong hindian at iwasan. Mamamatay ako sa kasalanan ito. At yung kasalanan na yun ay isasagisan ng pushpin. At pupunta ako dito sa krus. At itutusok ko, ipapako ko sa krus ni Jesus ang kasalanan na yun. At kapag pinako ko yung kasalanan ko na yun, ito yung sasabihin ko. All together, please. Never again. Mamamatay ako sa kasalanan ito. At pag tinusok at pinako ko dito, hindi ko na yan babawiin. Hindi ko na babalikan. Patay na ang kasalanan niya simula ngayon. At hindi ito magtatapos ng linggo ng muling pagkabuhay na good for 40 days na. It begins today. And it would go on in my life. Tapos na ang kasalanan ito. And so I take seriously the invitation of the Lord. Maging aking kapatid. This will be my intense suffering. Iiwasan ko na kasalanan ito. This will be my immense love. Gagawin ko ito, tanda ng pagmamahal para sa Panginoon. Habang nagsasalita ako ngayon, alam ko na may naiisip na kayo ng kasalanan na nagagawa at patuloy natin nagagawa na nakakasakit sa Panginoon. At alam natin kapag in-offer natin sa Kanya, sobrang katutuwa niya. Bawi time ang tawag dito. Panginoon, sobrang mo kong minahal. Panginoon, sobrang ka naghirap, nagpakasakit para sa akin. Babawi po ako. Mamamatay ako sa kasalanan ito. At sisikapin ko, hindi na maulit ang kasalanan. Never again. Nananahimik po tayo sa dali. At iyahanda ang ating mga sarili.